kaming maglakad ng 15 minutes mula dun sa resort na pinag-istayan ko namin. Okay, tara, let's go! Finally guys, we're here. Matakas ang alon. Hindi ko kita yung depth pool. Ang lakas po ng alon ngayon. Ayan po yung depth pool. Kapag low tide po ay pwede maligo dyan. So, dahil po high tide at malakas po ang alon ngayon, hindi po tayo pwede bumaba at maligo.